Good day mga ka-fixit! Reverse gear problem, hard to engage, and grinding noise. Bakit nga ba ito nangyayari at paano ito may iwasan? Yan ang ibabahagi ko sa iyo ngayon in this episode of Fixit Dennis. Okay mga ka-fixit, so I personally experienced this problem no sa mga sasakyan na naimaneho ko na. Minsan, depende sa modelo eh. Merong sasakyan na mararanasan mo talaga ito ng madalas. Meron din namang sasakyan na paminsan-minsan lamang. Okay? Dito sa Mitsubishi Mirage na ito, GLX model, nararanasan ko ito paminsan-minsan. Pero dahil alam ko na yung gagawin at alam ko na yung solusyon para dito, nagagawan ko agad ng paraan para hindi ito magresulta sa pagkasira or necessary wear and tear ng ating transmission. Okay? So, yan yung ibabahagi ko sa iyo sa video na ito. So, sa tagal na rin ng pagmamaneho ko, subconsciously, nagawan ko na ng paraan or na-figure out ko kung paano at ano yung gagawin kapag naranasan mo na hindi mo agad na ipapasok sa reverse gear yung iyong kambyo. Okay, so yun muna yung unahin natin mga ka-fixit. Kapag hindi agad pumasok yung iyong kambyo sa reverse gear, when you engage it and reverse no for the first time, ito halimbawa, naka-handbrake tayo, no? So tatapakan ko rin yung ating preno para siguradong hindi tayo magro-roll down. No? So clutch all the way down, then ilalagay natin sa reverse. Ito walang problema na ipasok ko agad, no? So kapag nangyari sa inyo mga ka-fixit, lalong-lalo na kapag bagong start pa lamang yung sasakyan ninyo at nilagay niyo sa reverse gear yung inyong kambyo at hindi agad pumasok, kumbaga ginaganyan ninyo pero ayaw pumasok sa reverse gear, no? Nasa neutral kayo, then pinunta niyo sa kanan at ibinababa niyo into reverse, ayaw pumasok. So ang gagawin lamang ninyo mga ka-fixit, bitawan niyo ulit yung inyong clutch all the way up, then ulitin niyo ulit clutch all the way down, siguraduhin niyo nasa neutral. Okay, then punta nyo sa kanan, then pasok nyo ng reverse. Okay, if it doesn't go to reverse the second time, ulitin nyo lang ulit, clutch all the way down, then reverse. Dapat papasok na yan mga ka-fixit, no? So makakatulong din kung ayaw pa rin pumasok. Halimbawa lang naman na third try, ayaw pa rin pumasok. Ang gawin ninyo, clutch all the way down, ipasok ninyo sa any forward gears. Pwedeng primera, segunda, tercera, kwarta, quinta. Pero what I'd like to do mga ka-fixit, clutch all the way down, then papasok ko ng third gear. Okay? Then ilalabas ko ulit, clutch all the way down, papasok ko ng third gear. Okay? Then ilalabas ko ulit siya ng neutral, clutch all the way up, then clutch all the way down ulit, at saka ko siya ipapasok ng reverse gear. So malaking tulong yun mga ka-fixit para madali mo siyang maipasok ng reverse gear. So ulitin natin yan. This time try naman natin second gear. So clutch all the way down, second gear. Walang kaproblema na ipasok natin ang second gear. Then lalabas ko ulit siya ng neutral, clutch all the way up, then clutch all the way down, papasok ulit siya ng reverse. Okay, so walang problema na ipasok natin siya ng reverse. So pakiramdaman nyo din mga ka-fixit, no? Kapag ka ganun, halimbawa na ayaw pumasok sa reverse, huwag nyo siyang pipilitin. Huwag nyo ipipilit na ilagay siya sa reverse ng ganun-ganun na lamang, no? So make it to a habit na nararamdaman ninyo yung inyong mga kambyo kapag pinapasok nyo na siya into that particular gear mga ka-fixit. Kung ayaw pumasok, huwag nyo pipilitin, ulitin nyo na lang. So yun yung advice ko sa inyo para hindi magka-problema yung inyong transmission. Okay mga ka-fixit, so kaya ito nangyayari mga ka-fixit ay dahil hindi sumasakto yung ngipin, no? Nung gear sa inyong transmission at yung ipinapasok yung gear, which is the reverse gear. So hindi sumasakto yung mga ngipin nila, hindi sila nagsisink in sa isa't isa. Kumbaga nagsasalubong yung mga ngipin ng ganyan. So dapat magsisink in silang ganyan. Kaya natin inuulit mga ka-fixit, nagka-clutch all the way down ulit tayo at tinatry ulit natin siya ipasok ng reverse gear para magsakto yung mga ngipin nila at magsink in silang dalawa at maging maayos yung transfer ng power. Okay? So kaya hindi nyo natutuloy yan kasi ang nangyayari sa mga ngipin yan, nagsasalubong yung mga tulis ng mga ngipin. So dapat kasi yan magsisink in sila. Okay? Para makapasok yung inyong kambyo.
Okay, so ito ay depende rin, no, sa pagkaka-design ng gearbox, no. Meron kasi mga manufacturer na the way they design their gearbox, lalo na sa mga high-end na sasakyan, no, bihirang-bihirang mangyari ito yung hindi agad pumapasok yung reverse gear sa kanilang gearbox. Depende yan talaga sa pagkaka-design. Ito kagaya nito, this is a entry-level hatchback. So mararanasan at mararanasan mo talaga yung ganitong pangyayari sa mga ganitong klase ng sasakyan. Kasi mga ano ito, yung mga entry level na sasakyan. So hindi ganoon ka sophisticated at hindi ganoon ka kaganda kumpara dun sa mga luxury cars or high-end vehicles yung pagkakagawa ng mga components nito. So syempre, with that being said, mga ka-fixit, meron namang mga paraan para maiwasan itong mga ganitong klase ng problema. Okay, mga ka-fixit, so kapag nakarinig naman kayo ng crunch sound or grinding sound or any kind of unnecessary noise kapag ka nilalagay ninyo sa reverse gear yung inyong cambio, makakasama po yan sa inyong transmission. Dahil umiikot pa yung gear, ay nag-grind sila sa isa't isa yung mga ngipin yan. Okay? Kaya ang magiging resulta ng mga ka-fixit, mag-chip off yung ibang mga bakal. So maliliit na piraso ng bakal or maliliit na what do you call this, parang kumbaga sa tao pagka nagganyan tayo yung libag, okay, yung mga chip off na mga maliliit na piraso ng bakal na yan, bumababa yan sa ating transmission at nag-i-stay yan sa ilalim ng ating transmission. Okay, na nakukuha naman yan kapag ka nag-change oil, pero makaka-fix it. Malaking epekto noon sa ating transmission kasi pwedeng yung ibang mga chip off na bakal na yun sumasama doon sa mga gearing natin, sa inside ng mga gears, tapos alam niyo naman ng mga bakal, kapag tumatama yan sa isa't isa, meron yan ang necessary wear and tear na nangyayari, so kumakaskas yan sa isa't isa, mga ka-fix it. At maaaring magkaroon yan ng unnecessary wear and tear at mag-cause ng problema sa ating transmission. So kapag ka nangyayari yon, unang pangyayari pa lang, kapag ka clutch all the way down ninyo, tapos pinasok ninyo sa reverse gear yung inyong cambio, at nakarinig kayo ng kahit na kaunting ganung tunog man lamang, mga ka-fixit, huwag nyo nang ituloy, huwag nyo nang ipilit na ipasok ng reverse gear. Ibalik nyo agad sya sa neutral. So kaya nangyayari yun, mga ka-fixit, umiikot pa kasi yung mga gear sa loob. Okay? Kumbaga nagsasalubong sila na umiikot pa, kaya nag-grind sila sa isa't isa. So para ma-prevent yun from happening, siguraduhin mo na nakahinto yung iyong sasakyan all the way, no? Talagang full stop ka bago mo siya ipasok ng reverse gear. Okay? So what I'd like to do, mga ka-fix it, kapag ka-rolling yung aking sasakyan, so halimbawa, ito kagaya nito, forward gear tayo, first gear, baba ko yung ating handbrake. So mag-first gear ako, taabante ako ng konti. Progressive braking, pagkahinto ko, saka ko siya ilalagay sa reverse gear. At makakapag-reverse na tayo. Okay? So, wag na wag mo siyang ipipilit na ilagay ng reverse gear habang umaandar pa yung sasakyan. Give it a few seconds. So, pagka-forward mo, pagka-hinto mo, no? Progressive braking, pagka-hinto mo, bilang hayaan mo muna siyang makahinto all the way para pag-clutch down mo, yung time na nag-clutch down ka, you're giving the transmission enough time para huminto yung gear sa loob at mag-sync in sila ng maayos. Para pagpasok mo ng reverse gear, pasok na yung mga gear sa isa't isa. At hindi ka makakarinig ng grinding noise. So kaya rin nangyayari ito sa ating transmission, sa ating sasakyan, mga ka-fixit. Kasi the way ng pagkakadesign ng transmission, nakahiwalay po kasi yung reverse gear sa ating iba pa mga forward gears. Yung mga forward gears natin, sama-sama yan, no, sa isang portion ng ating transmission. Then the reverse gear is being introduced lamang dito sa ating mga forward gears kapag ka nilagay na natin sa reverse yung ating transmission, no, at sasama siya dun sa mga ngipin ng ating transmission para mapaandar yung ating sasakyan in reverse. So kailangan ng tamang knowledge at tamang paraan sa pagpasok ng reverse para hindi mo maranasan yung hindi mo agad na ipapasok or yung grinding noise na sinasabi ko sa iyo, ka-fix it. Okay? So, ang engine kasi natin is designed only to go in one direction, which is forward. Okay? So, kaya kailangan natin ng transmission para mailagay natin sa reverse yung ating sasakyan at makapunta siya sa kabilang direction. So, meron naman mga sasakyan na mayroong reverse gear synchronizer.
Ito yung mga mas advanced na modelo ng mga sasakyan, lalo na sa mga luxury vehicle. Ah. Very common ito, yung reverse gear synchronizer, na kung saan madali mong maipapasok sa reverse gear yung transmission kahit na hindi pa ito fully nakahinto. So while rolling, kahit na papahinto pa lamang ito, pwede mo na ipasok siya sa reverse gear kasi meron siyang reverse gear synchronizer. Okay, so ngayon alam mo na kung bakit ito nangyayari at paano ito maiiwasan. Ito ay isa isip at isa puso mo mga ka-fixit upang makatulong ito sa iyong pagmamaneho. At kagaya ng palagi ko sinasabi, palaging tatandaan na walang sino man ang pinanganak na magaling. Kailangan natin ng sapat na panahon at pagsasanay upang maging magaling tayo sa anumang bagay. So clutch all the way down, reverse gear, handbrake off. I'm going to get out of this parking. Forward gear. Okay mga ka-fixit, so that concludes our episode for the day. I do hope na sana may naibahagi ako sa iyong magandang aral ngayong araw. So kung di ka pa subscriber ng channel ko, please consider subscribing. Please like, leave a comment, and share my videos para makatulong din po sa iba. Please also follow me in my Fixit Dennis Facebook page. Again, thank you for watching. Hanggang sa muli. Paalam!